Sup mga bay, dumating na naman ang pyesa ni Sick Boy. So, Sick Boy si Snipey ano, Snipey Classic 135. So, dumating na. So, thanks Lazada. Unbox na natin yung mga pyesa no. Na mga bay. Tara, tingnan natin mga bay. So, ayan mga bay, i-unbox na natin siya. So, ito carbon fiber na flat lever no. Ayan. Ito yung chain cover no na original no. Galing, ang ganda ng pagkaka-box nila oh. Solid. So, yan. Mukhang magaling, mahusay. Kasi ganyan si online eh pagka medyo high value yung product, yung item. Talagang sinisecure nila na walang damage, no? So, original talaga to. Itong in-order natin na chain cover. Stock lang. So, babalatan na natin mga bay. Yung mga bay, babalatan na natin. Tingnan natin kung good ba yung nasa loob. Kasi good sa labas eh. So, yung loob naman yung titignan natin. Ten. Ayan na mga bay, dudukutin na natin. Ayan. Okay. Karton. Natin kung totoo ba talaga original itong pinadala nila sa atin. And then okay na mga bay. Ayan o. So, ang nakalagay Yamaha no? Diba talaga chain cover. Ayan. Excited ako na ikabit to. Ayan. Ang punit mga bay, putas. Siguro may tinanggal sila dito. Kayo ha. Nilagyan lang ng karton. Para ipasok ba dili matupi. Okay. Quality yung plastic. Hindi ko alam kung anong plastic, monoblock. Okay. Maganda mga bay. Walang gasgas. Ako na makakagasgas na ito. Siguro magagasgasan ko to sa kakapunas, sa kakahugas. Ayan. Ito yung chin cover mga bay. So, next natin yung ating yan, Lazada. Baka naman, Lazada. Unbox na natin yung tingin natin para maganda yung magamit pa natin yung plastic. Yung ibang ilalagay natin. Yan. Yan. Yan na. 1, 2, 3, pay! Domino. Yun. Black. Mio mga bay, pwede sa kay Sick Boy. No? Pwede sa kay Sick Boy. Kaparehas lang siya ng pang Mio Soul. No? Ayan. Tingnan natin. Yun. So, good. Magkano ba ito? Nakuha ko lang to ng 95. Mura lang kasi birthday ni Lazada. Yung in-order ko to. Yan mga bay. Ito yung sa clutch. Ito katong cover. Ito. Yan. Sa preno. Brake lever. Itong cover. Itong cover mga bay, medyo mahal. Nasa 730. 740 ba? Sige, asan ba? Yan. Tingnan natin. Ay, ito mga bay. 781 pero kasama na yung shipping fee na 38 yan. So nasa mga 7 na siya. 740 plus. Yan. So ikabit natin mga bay. No, para makita natin yung pogi ni Sick Boy. Tara, samahan niyo ako ikabit natin.
Kabit na, bagay na bagay. Stock lang. Malapit na makompleto yung ating project bike, pero continue lang tayo. So ito, kahit naka-clutch lever naman tayo, umorder pa rin ako kasi mura naman, kaya umorder ako. Yan. Kaya maganda. So may lock pala ito. So may lock. So bibili na lang tayo ng tornilyong maganda rin na alin. Okay ng gold bolts na. Pero mas gusto ko sana yung original lang na tornilyo. So meron akong mga tornilyo dyan na dati, yun ang ilalagay ko. Original yun na galing sa Sigma ko dati na pinagpalitan ko kasi nag gold bolts ako noon. Yan. Okay, no? Right, mga bay. Yan. So see you on my next vlog. Ating update dito kay Sick Boy. So abang-abang lang, mga bay.